So yun guys, meron naman tayong Cherry na Tigo 7 Pro, yan. May dito mo umandar guys, so chinek namin yung battery niya, so replace talaga. So nakita mo ninyo guys, yan. So kailangan natin papatala yung battery niya kasi hindi na makayang guys. Nawalay pa pil. So ang SOC niya ay 0%, so ibig sabihin wala na talaga yung build niya guys. Yan ating customer na si Black Americans. Yan si Sir Americano. Yan. So sira talaga ating battery guys. So yan, dito na ako sa labas ng rescue main guys, dito sa may Preston Homes. Yan. So mga subdivision ito guys. So yan, dumating na yung battery guys na bago. Yan na in order. Ito sa Jinsan guys. Yan, so kasama ko si Balong tapos si Jan. Yan, kasama ng rescue guys. Ayan. So tinitignan nila. So okay naman yan guys. Nasa 12 volts na. So ibig sabihin pwede na mandar ito guys. Ayan. Ako na mismo yung nagpandar yan guys. Ayan. Ayan. So mandar na guys. So ibig sabihin okay na. Battery yung problema natin guys. Ayan yung mandar. Ayan. Ayan. Si mama, si sir. Ayan yung bata. So huwag mo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Marius Girls lang po. Ayan. Ayan yung mga kasama natin mga katropa. Ayan guys. Maraming salamat po.